guys, welcome back to my YouTube channel. If you're new to my YouTube channel, please don't forget to click the subscribe button below and also the notification bell for you to be updated for my next videos. So for this video, this will be a vlog sale. Yes, vlog sale. Since this is my first time for vlog sale, naisipan ko lang na gawin ito kasi naka-receive ako ng prepacked bale of swimwear. Yes, swimwear! So exciting kasi summer na. Naisipan kong i-open siya in front of you guys para kung may magustuhan kayo, pwede nyo i-comment down. Ilagay ko lang sa description box yung code niya or sa gawin ko na lang, i-flash ko na lang yung code niya bawat picture na ma-post ko dito. So, sa pag-message kung interesado kayo, pwede nyo rin tong i-avail by prepacked bale. Ganito kalaki. Ito yung na-receive ko ngayon. Naglalaman ito ng 40 pieces. 40 pieces, not pairs ha. It's 40 pieces. It's brand new kaya 3,000 pesos. It's 40 pieces already. And free shipping. Free shipping nga. Free shipping, 3,000 pesos. And 40 pieces ang nasa loob nito. So, walang patumpik-tumpik pa. Let's open it. So, ayun, nakita niyo na. Nakita na natin. So, di ko nasahan na meron pala siyang the full brand nakasama. Kasi pag nag-o-order ka ng prepack, diba, ay mix na talaga yun. Pero, assurance ng supplier ko ay brand new talaga lahat. So, my small sizes, my medium sizes. So, ang gaganda ng kulay. Ito, medium din. My large dito. Sana yun? So, ito. May mga ganito. Diba, ang gaganda ng design. Later, sa next video na i-flash ko dito ay yung pictures na, tapos yung amount and yung details niya rin isali ko sa pictures na i-flash ko dito. So, dito yung large. So, may kulay black, may ganito. Super sexy talaga. Awan ko na lang kung hindi ako makapag-try na magsuot. So, may large, medium. Available sizes, small to large. And parang may extra large dito. Pero, based na lang sa ipag-flash ko na video, lalagay ko na yung size, tapos yung amount. And lagay ko na rin sa description box yung IG account ko para DM nyo ako if interesado kayo or may nagustuhan kayo. Tapos yung about sa prepacked bale, 3,000 again. 3,000. It's 40 pieces. Pieces siya ha, hindi pairs. 40 pieces. Yung
Yung itsura niya ay yung kanina, yung pinakita ko kanina sa intro ko. Yun, tapos, free shipping na siya. So, okay na okay kasi free shipping. Pwede nyo nang ibenta na 250 to 350 yung nyo dito. Yung swimwear nyo pag interesado kayo. So, let's see the details and pictures ng swimwears natin ngayon. I hope you will enjoy this video. And I hope may magdi-DM sa akin sa IG. Let's go!